Yo, what's up? It's your boy Tweaks PH. First off, I want to say thank you sa ating 80 plus subscribers. Malapit na po tayo mag 100 subscribers mga ka-tweaks. So, help me reach that 100 subscribers. Keep on supporting, keep sharing my video para mas madami tayong matulungan. And don't forget to like and comment at mag-subscribe na rin kayo para if ever meron tayong mga bagong video, ma-update kayo palagi. And for this video, isang bagong APN settings na naman. 100% working po, proven and tested na po. Nasa-solve na yung ping problem, lag problem ng inyong gaming. Kahit anong gaming po to, especially sa Mobile Legends. Yung ping problem sa pag-browsing, ping problem sa panonood ng YouTube. Mabilis na po siyang mag-buff. So, na-fix na din yung problem. Hopefully, working dyan sa location nyo. Kasi dito sa amin, working siya. And kahit anong kuan po siya, SIM. So, okay lahat silang SIM. Kahit international SIM, okay siya. Mapa Vodafone, Airtel, BSNL, especially Geo, Net. Kasi yan yung APN na gagamitin natin mostly. Pwede po siya Android, Wi-Fi, at saka iOS. Pwede. And mabilis lang po ito na video. So, panoorin mabuti. Ayan, andito po tayo sa settings. Gamit ko po ay Samsung J7 Prime. So gaya na sabi ko din na pwede siya sa iOS tsaka Wi-Fi. So ang gagawin nyo lang is punta ko po kayo sa settings nyo. Depende po sa settings nyo. Tapos hanapin nyo yung APN, access point names. Tapos palitan nyo yung APN na gagawin po natin. So if ever yung bearer nyo, isa lang yung pagpipilian, yun lang, unspecified, working naman sa area niya. So kung naka-Android ka, pakisundan. So settings, mobile networks, punta tayo sa mobile networks, then tapos access point names. So ang gagawin po natin na APN is ito, Geo 4G reload. So nakapaskil lang sa screen para hindi na kayo mahirapang tumingin. And then APN natin is Geo, capital J. And then port, proxy and port, wala na. And then username po is speedboot duo. So nakapaskil sa screen. Ayun, pagsundan na lang. Password not set. And server is www.google.com. So capital J yung Google. And then MMSC multimedia proxy and port, wala na. MCC MNC, wala na din. Authentication type not set. APN type not set. And then APN protocol is IPv4 and IPv6, so same sa roaming protocol. Yan. And one of the most important thing is ito po, bearer. So bearer po natin is LTE, ayun, UMTS, Edge, GPRS, and then IS95B, IS95A. Yan po. Yan yung gagayahin po. If ever hindi po working sa inyo, sa location nyo, so pwede nyong piliin si unspecified kung mahina yung signal nyo. If ever naka 4G lang tas bababa kayo ng H+, mas okay unspecified. Tas if ever malakas signal sa inyo, naka LTE kayo tas bumababa sa 4G+, mas okay push nyo dito sa LTE para mas mabilis signal. Pero sa ngayon, try nyo muna itong bagong bearer na gawa natin. So ayan, pag okay na, pwede nyo nang i-review and then save. So if ever meron kayong application na speed test like Ookla speed test, pwede nyo download naman sa Google Play. Pwede nyo i-test para malaman nyo yung kung gaano kabilis sa location nyo. And then if ever hindi working sa inyo, please wag mo mawala ng pag-asa. Baka one of these days meron na tayong working dyan sa location nyo. If ever working, please share the video para mas madaming matulungan. And then don't forget to comment mapa working ka man or not working. Comment para malaman ko. And then don't forget to subscribe para if ever meron tayong mga bagong video ma-upload, ma-update kayo agad, mabigyan kita ng notification agad. So ayun, sana nakatulong ako, sana may natutunan. It's your boy 2 weeks PH. I'm out.